Paglupas ka ko tayo sa tabi ni Carmoli, Ako kita madope. Yan na tipo. Ikaw siya kaya nga ako sa kuya. Oh, tapos mo ko ang tipo ko dito na ko ako. Oras na lang. Isa ka mo duwa. Magkano nga ano ko nga yung ano yung kampiyan na may pila pa naman. Kaunaan. Ay, patakbuhat na makabuhat ka. Ay, mambuhat ka to. Idlip yun, isa na kaya. Ako ang katawad ng mapa, kanito ko na. Ako pa ba nga, tinula niya, ikaw masanda ko yan, wala kayo mga. Puta, madinap mo nga, isip mo. Kapila ka na. Hello, tawag ka na? Wala pa kasi kumayo. Kapag-lapel sa na-jet, snake. Gusto? Wala trakan. Kaya, ikaw ano? Sige mo. Nagpiraan. Trakan. Malamig ka ka lang. Dapat ba ah? Gusto nga sa pag-ganti. At no na boy.
hayop po, kaya... Los de clinic, si por luz. Yes, no, no, no. Nakalulat na Yeah. Huwag ka tulong. Makairang. Sino? Yung pinadigdig. Wala ka, wala ka na. Nata. Wala ka ba? Doon naman, wala ka ba? Ano? Alam ka ko ito? Hindi nga, ito naman yung nalaisip to. Ay, ito naman, labo, siklus na 585. Okay? Ito daw, sipiran. Wala ko pumasilinig. Oo, tingin mas ko Hindi tingin mo ba? sila close. Hindi ba no? Hindi ka, puno ko. Ikaw na, Pilipo, kapasamba ka na. Ikaw. Ikaw na nga, yun. Hello? Hello? Ako, sino doon? Bukal na yung toxic na. Yung toxic ko na ano. Bukol, mandit ang mga bukol. Mandit. Ano? Taray. Tapos ka na, kung minalaw na, smiling ka na, sige na, tapos. Who did you to me? To blind my brother. Sa gabon pa, napunan na kayo. Malay mo, ah! Malay mo! Sinabi din na sumakit daw! Oo, hindi na sa namin. Dapat, ano yung sinadya? Hindi mo makapagsabi.
balik kasi tulong. Lahat, masalimutin ako. Wala to, gadanin niyo. Gadanaan. Punta. Wala ka. Ay na. Kaya, karo. Bakugyan, malikot. Relax ka sana. Ay, saan? Putang hard ako nakadulag. Dito mo nga yung kapupong malawa. Okay. Pero daw, ano, pati sa pin. Ay, ano, boy. Boy. Pati ka. Nagiging ka? Isnari ako. Ako po may training. Parang public. May kahit. Oh, nabungan ako. Nabungan ako. Yan sa bali yung ano, ulo ko eh. Sige sa kamp pa sana. Bulan na kamp. Yan sa kamp. Sabat ko po, Bini. Bulan pa, eh. Mas kitabi. Mas 8. Madaraba. Mas 8. Mas 8. Yan dyan, nakabluhan. Lan. Oh, diba? Ayaw. Vista. Kuya, sa water! Asay. Asay kita. Ito si Bla. Dog, ako ba? Basta abangan mo na abangan mo. Wala na. Itang ba dito? Bawat. Atras. Ang katawag mo siya. Atras na muna yung kabaros na atras ka pa. Kabaros inay. Paras mo kita, basta. So, Asyan. Dog, bitaw. Roger. Bawas ko nga. Dinagdala na nga ito. Ay, na po kalabangan ako. Dito na kasarang sunog, boy. Nasawatin ka na yung akarang gudana. Ay, dahil na kasi kasi makapigulat natin. Ano ko nga yun?
tago. Ito sa karay, wala po sa karay. Aba, So, karay, bakit sa mga diyan dyan? Ito sa karay, kabos na na yung ayun, balik ka na. Isyo! sa. Balik yun, duwa. Bulugoy. Duwa. Siguro nga niyo po sa mga kapaya. Bakit ito lang? Masako. Wala. Bridge, wala. Wala. Bridge. Wala. Isda ka na dyan, ako sa akin. Ito na ako, eh. Hindi ko ito yung ito yung mga hindi ko ito niya ako na siya bridge niya. Ito ko na dahil ko sa bridge. Ito na ako, so aray pa siya. Bye. Yun. Ito na ako. Siguro, ito nga ito sa mga buwan mo yan. Luboy, nasa right. Abang ako, nasa kaya. Wala. Pabina. Yun na boy. Wala sa gate. Gate. Water. Uwi na ako, water mo yung shift o water na. Sa water na, tawa na. Water na. Yung sa water na. Shit, dami. Ulubo yung shift, ano nga ito sa water sa bahay.
Oo. Yan eh? Yo. Ay, puta ka. Sa Bukas ng pit. Kailan ako sa kumain? Parehas na oh. Ako ang pala dyan. Isang malagyan siya. Shit. Buwa dyan. Bowers. Yung ba? Sumay yan? Alam ba na? Bukoy, bigyan mo ng factor. Hindi ka na ako pa-pay. Malamang ano okay. Yan ang nagawa sa lamang yan. Kasi yung sa A. Ito na yung natin mo. Yung sa A mo. Patalo kaya nga. Muli mo ba lang mga? Patalo nga doon pa. Ang bubuto ng kaluluwa. Walang pinag-aralan. Doon pa nga matago. Sa day na hiling. Alam mo, sinipiran. Una, patas ko. Grabe na mga ano. Bigyan mo lang ng factor. Abang mo, Japi, Japi. Japi. Ulo! Tulungan pala. Ulo pa yan. Ito sa ano, silip slide. Yan. Ay na dyan. Parang pang ito. Grabe na mahal. Grabe ko, pati ba? Hinarap talagin na ako. Kada kang ginay, papadaw, nagtagin ka pa na. Hindi ka pa rin, nagtagin ka pala. Hindi tulog, kung pa ka pala nagkakapa. Hindi tulog, nandiyan ako. Pop! Pop! Tulog siya, mabago siya. Ay, sige ka kape. No, sarap, no. Wala si Tumupi. Woo! Hindi mga talaga. Silipan, may katulog. Iba ka sa Mupi. Sige na, una. Alipin po. Baby! Bukulungan ko. Ay, suwaga mo sila. Kasi dito sila. Wala, 1 year. Wala. Pinutang na yung ano. Baby, iba. Iba. Lubos ka ito pala yung lubos. Ay, sa ay, putang pala. Dali na kayo ba? Kaya oh, slide ito. Siguro na ako bayan. Pwede ka ma. Ay, hello. Araw, kunin na naman. Taas. Wala, batil. Underno. Ang tamos na naman na yung... Uli ko, bigyan. Kasi ka mga... Sa ka na, gusto ko. Itong pagas na ako. Ito! Yo, ano po? Alam niya, sa ka na ito. Ito, Bullshit na ito mga broken. Pagkakina. Huwag ko nga yung 81.
Pagkasalan lamang siya. Oo. Itlay ka ha. Lamang isa pa dyan. Mater! Kung kahit din, nakawan ito na ito. Walang LA. Magpiparis na o. Planting. Ay, puta ka! Gutom. Bago ito na ito. Nabangan din. Sige. Sige na. Lemon tea. Ay, wala mo dyan sa puno na to. Sige na, hindi naman. Bukan dari pa. Gusto ko kung binibigyan ko ng ayun ka, kanina ka pa. Ayun na, WA. Huwag ninyo. Should be. Abang. Kung talaga yung palak na yun sa ano, yun sa mid. Yung ganit try na ako na wala. Chat. Ibag na ako ba? Sabi na. Ay, hindi ako ano. Sige na. Pera na lang. Uy, naman. Iwan ang gusto. Parang naman. Tatagin. Tapos kung magkano mo gusto. Tapos kung magkano mo. Puta ka datulad ka talaga. Yaw na! Cook! Yaw na duman, abakan mo na doon. Huwag sa banyo. Sa banyo! Sa likod! Naparin mo pa kaya naman. Meron kahit sa train. Sa train na, ulit na nga yun. Bubula, maubang kita mo sa train. Ayos kayo, nabit na ko niyo, pati ko. Sabi, lumbi, chip niyo. Nasa ano? Slide. Sarap. Slide. Para na ayos na nyo. Yan, sa baba. Ay, puta ka. Hindi pa natapat na. Ay, puta nga, ayos po. Puta ko, ko ang kalaban na, puta kaya ang pakalayo. Sunod sa laklat. Eh, nakalas pa sila. Nakita dito. Sunod po.
Ang inyo mo sabi na natin ka na ng kalaban. Pwede. Ayan. Yan na yun dyan. Ay, gusto araw-araw. Uy, nagpa-plan. Yan naman, yung bigay niya. Ito kami na. Away, kasi sa restaurant. Cool na lubog na pangit ko lang lang, mga gibig ko ako. Gusto din mo lang, cool na yun. Naman. Gusto ko yung ano. Pwede tayo kasi sa mawal. Tulong. O, tulong na tulong. Tulong na. Di na. Hindi na tulong na yan. Oh, yan. Kami lang sa iyan. Tulong gawin. Yan, bubo. Bawal ka sa restaurant. Ayos ka, ganun kung ayos eh. Hindi ka nagagana. Dapaw kasi tingnan eh. Kasi nakabaw. Hindi ko naman. Ay, sa Lope. Ay, hindi pa ko dito. Di man yan, yan. Ikaw, masasamuya ako na. Pwede mo ako kalalaan. Ikaw, paano ka di mo kanya din? Ay, nabuy. Dadak pa to. Abot ka lang. Abot ka mo. Okay, then. Sarap pala. Wala ko yung mali.
Oh. Ay, puta ka lang, wala ka na. Yun ha? Ay, saka. Sabi na, sige, pinag-iguban nila ko. Hindi ko talaban. Yun sa kam. Puta ba ko yung Rich Pian? Puta nga yung ano. Yun, pero ka ba tuloy ko nga eh. Kaya yung ko na yun. Yan lang, may kabawas na yun. Brush. Sige, sige para. Para ka na yung puto na ako. Para ka na yung nasog dyan kaya na. Ito kaya na kaya. Uy, yun. Para sipot lang na kayo. Iba. Kasi iba ka lang. Bukan mo ito ganang bumba. Bukan mo bumba pe. Hindi ka pag kinito. Bukan mo bumba. Patalo naman. Bukan mo Kita bumba. na pala to. Kita ko. Ha? Hey. Sabi. Mas na din ako pusto ka. Oh, ano na rin eh. Vlog ka sa restaurant sila. Pilipan mo ako ha. Uminaw. Puta mga hayop ko. Magpatan. Lagyan ng puta mga hayop ko. Pagpagi ka, doktor ka. Mga bubo. Bila na. Kung kaibino kalaban, Ang wala na ito. pwede sa ano, hindi. Mag-isa dito. Ano, LA? Saan ko na? Ano boy? Ano boy? Wala po. Wala.
Letrano, Budan. Kita, ilan pala ito? Where's the bridge? Big there. 153. You know, doon sa baba ko to. Buhay ni Tua, kabang. Dua, dua pag-hype ka? Dua pa na yung... Wala naman dyan. Nasa padet lang. Wala sa kanayo. Ayaw matutubig ka naman. Abot ka kayo. Na-flash yun, na-flash. Doon sa A, sa B. Sa B, P. Pwede na, oh. Pwede na. Yung project, sa ikaw, kay Matlan, click. Tapos sa taas, baka kailan. Sana baka sa N, mas mato ka dito. Uy, ka! Nato, flashback. Gusto mo mag-drive. Bak. Anong bak na? Parangan. Para ba nini? Huli ka. Balikan. Putang napayo pa ako. Hindi na nag-walk ko yun. Ano sila doon? No, ay. Hey! Hindi lang kita sabi na, Oh. Video. Putang gadaw pa ko nga. Putang niya ko. wala sa pinang problema. Bupak word. Ayok. Kanya nga sa rin daw. Yan sa Pio. Sa Dumbledore. Yan sa anong stage. Yan sa Pio. Ikaw ba dyan o? Sa stage ka din ha? Puta right na lang. Yan na sa taas. Dinip na. Di ba na magluwas? Ano? Di ba magbumbangan saan? Ito yung pareho. Pareho na.
Buhay ba? Ano, Pio? Break. Wala, rush. Sniper, hindi ka atras. Adan, ito magbawas na ikutin na. Ikutin na boy. Kaya nagawas ko kami sa ito. Sa inahit ko, dito ako. Ay, Wala pala na. Window na boy, window. Window, yan sir. Ito, pabili ka na. I guess we're wrong. Nasa window ah. Hindi na kamulog. Sa akin na to. Kaya na. Ano? No. Nice to. Ayos ka. Hindi naman. Hindi naman ako mula sa Diyos. Ay, ano, Luboy. Ito mo wala ba? Ito ba? Ito lang dukot-dukot ba ako pag-iwi. Atras. Pahinga, ili. Ayok ka nga, ayok ka. Ikit ba itong buo? Ito na, ito ba o? Busitan. Ito. Bila. Isa raw bridge. Ito tinilig. Ito. Last. Bawas naman. Ay. Bawasan sa loob. Uy na, sa baba, ano, sa ano, window. Right, what? Hold. Ako na mabiyo. Huwag na. Pagpulso. kasi nagdadalang kami doon. Yan na dyan. Sa box. Utang mo, nagtawa. Paano ka? Diyan sa window, Piyan. Si Pepe sa Uy, window. paano ko? Diyan wala sa window. Dito na nagagawag. Walang pa si Pepe. Hindi mo na ako pagkalaan. Kapag oras. Pag hindi ako na ba? Ikaw ang pagalan. Original. Original. Sa mahon. Puta nga, ano. Ano? Gumawa ka na. Ano dyan na boy? Sa window. Dito. Bumulupig! Dito. Utang mo, kung pinayun, ah! Ito nag-rejoin! Likod, JP, likod! Yan at kinat guys. Oh, Nel! Hindi mo na pakalaan sa rejoin. Hindi mo kalabahan yun. Tapos na kanya tago. Para mo, Okay. Oh, sa kalong niya. Wait. Yes, wait. Lolo. Ah. Magpati daw. Ano ba tabang? Putawan. Hindi mo malinaw ito sa akin. Kaping! Nagulag na. Kung ako nagtrabaho, sa di ba nagdadaan? Di ba magdadaan? Uy, para sa
na. Wait po. Punta kaya naman. Buhay ko pa na. Di ba gusto sa akin? Ay, Yan na, kapag mo. Gusto ko lang. Gusto ko hayop ano. ADP. Gusto ko nabang na karas. Yan na dyan sa imo no. Hindi na ba? Nagbulag ka pa naman. so, porque hindi mo pa yung pitungay dyan? Pitungay dyan. Sorry na kayo. Yan Yan na. na. Gusto ka dapat. Anong ginagawa? Ano ka na magpunta ng marami? Kasi yung Margie na kung ay kabalit ako. Marami ka po mula dyan ang corporate state. Tawagan mo na din ang mga dyan. Makuha yung tawa. Kasi ka daw, Ang kayo. Gawas, next one. Magpatik. Wito! Box! Duan box. Uboy, duan. Yan, wala, hinay para yun ako. Next one. Magkano natin ito? Tindahan. Okay, gawin. Ano yung ito? Okay. Senay, Sano, Bridge. Great! Ano, Wala! Bridge. Sano. Gusto ko na ini. Punta ka naman ka lang. Padalan mo sa Dalawa na pala, dua! Ganun yan, ako na pangalan ko. Iso! Matibay talaga kayo sa hindi. Siguro ano yung bash na ko. Racha. Kaperi Joy. Kanta. Puta ka nagawa siya, hindi kalaban. Hindi mo to. Isa ka, limot ka dahil. Like, wala ka pakita. Harus sa'yo! Yun. Bridge. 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 Ayun na! Ayun ka, Yan sa gilid! Stage. Stage. Ako ka na daw pwesto. Bulbul dami ka. Ang ina mo. Hindi lang. Tutang na ka ba? Aram! Yo, mga aras ka yan. Ay! Wala pa aram! Magpapit sa kuya ko. Magpapit sa kuya. Hindi sa kuya ko. Nakasipin ate. Mas may katapos may po. Ito may ikot pa nga yun. Sige na, isikuti na nakasipin naman sana. Uwi na, pero babati na na ako.
Guys, wala sama kasi ng kaya. Martin, bawas-bawasan mo na yun. Basta. Hindi na ako preview ko. Hindi na wala. Basic mo si Capricorn. Puta ka nga, Capricorn! Kasi matutunan. Kasi matubo dyan. Sa kanya nga. Dinber? Siguro red. Ulo! May boro red. Balik mo na. Kapanin. Oh! Oy, sa A! Para masunod na maray. Para masaan? Daw na. Kapag naman mo pinatao. Yan, daw. Puta ka nga, ayun pa! Tibay ka nga, ayun! Daw na naman na. Nandun pa ka dito sa view. Puta ka nga, ito yung nakabalak ko. Woo! Puta nga, Martino! Longit yun! Puta nga! Puta ka, amoy ko sa ninabalak mo, ayun! Abot pa! Abot pa! Abot pa! Abot pa? Nakabot. Tamayin ko yun eh. Ako. Ikaw mag-asig ka na. Anong inyo? Sige na, ikupo ko na. Elaine! Ha? Puta ka na ba pa ako? Alam talaga nga, yung boss nito. Okay, talo. Baka meron na nga pa kampi. May bro. Pupunta ka na. Pupunta. Ako na. Ano ba na? Wala ko. Naging ko to. Dita, dita. Regina na boy, nalita din na. Puta kayaw na. Tuloy ko to. Puta ka po. Wala tao. Kasi abot ko kayo. Yan, Ano ba? sarado. Ay naman no. Oo. Ano lang? Ako no. Sabi ko no. Ano ba? Kamu na. Ayo. Ha? Kamu na. Ha? Suwas ko tuloy naman. Ako, tabo ko na. Bakit pa kita? Mata, ba? Isla ko. Hindi ba kita nga? Uli na ko tao. Wala
nakatabi. Maaris ka na, Ben. Direk, may ba? Ito ah. May ba nga na ito? Eh, Wapon, saro. what naman? Diba naman ako sa Rupen? Eh, magaling siya. Gumito sa Jay. Alipa man ako. Ako lang ako sa tol. Alipa sa Jericho. Yeah. Yeah. Wala ko. Saka nung lagi yung... Ano naman? Wala kang sila. Ano lang yung Open siya po. kasi dahil ko ba siya dyan? Ayun po niyo ako. Nalin mo ba? Kaya nakakain ko.
Yan, parang. Yung ako pag ano din, hanggang ako ang din ako.
Straight! Gamit-gamit ka nga, 9 na. So, maglusunan! Pak! Pagaliyo ko Day, alam ko, live dyan na bawas. Ay, ito makabawa.
Late na time na. Wala nang cover. Kawawa na. Nandun mo binigay. Ay, sige. Ano naman na, wala ko bukas sa mga ng school, tapos pinagsirit mo na nagsirit na mo. Nakuya ka. Ano daw? Sabi na nga, dapat na dapat ka. Hindi siya nabawas sa akin. Dapat na yan. Kaya parang mata-mata. Ito nga din. Makatuloy. Muro ko yung el goro yun na sinyaw. Nakalabang ako sa gusto. Ano yung deadline? Oh, yes, sabi na. Ano ang seto nga yun? Yun. Buko ka talaga? Pinasok na. Paano naman?
Ano? Alin? Panin. Alin? Alin? Bako, panin. Alin? Sen. Sen. Sabi, dali, Panin. Apa namanya? Sada Sen. Parot, lumabas. Ano? Yung pala alam mo, mamatay ko pa. Yung pala Atay gorane. Itu dengan Uy! Utapit na ito! Utapit na sana! Sana! Ako nang majas, ako nang majas. ano?
Legit na.
Yan, dalawa. Yan, dalawa. Ano? Ah, ano daw naman yun? Ah, mapagod sila kaya? Sabi, eh, nagbutat ka. Pwede naman nagbutat. Ah, pero,
Ayun na na, Ben. Ano kaya? Number? May mga paratal ko sa atin. Hindi alam ko sa iyo. Ay, ikaw, di ba? Wala mo ko. Tubang ko ito, yun. Ay, buwan mo na? Opo. Sige. Cellphone. Tepa po, may chapel lang kaya. Salamat eh. Nagaling na. Sige. Nakagay mo yan. Yan yung Dahil tapos pa po makaaral. kumbaga, makikita ka mo. Palagi ka ba yan? Salamat ka na.
Oh, lain tahu doang. Apa dilo? Kapag na yelo, kira na Di ba to? Sa totoo. Sumali ko, sumali ko kita. lima, Oh, ano birthday mo? abot dia. Ito ko ba na to? Nasa ko ba na to? Yan. Hindi, ano, nagsabi ka, nabigay ka na. Ano mo, nakakonfession. Baba. Tuwan ka na. Hindi nga, sasak ko ng basura. Hindi na kang basura na ako. Sorry ka na. Hindi ka pa sa akin. Oh, nasa ka ba sa bibig mo? Anak, maaf. Hindi kaya. Dalay na dito ko ano, dalay mo na raw. Ano na, ano ka? Yan, duman. Ayan.
Naghanap dito eh. Sabi ko yan, ano mo. Dapat ko na. Ako na sarili ko. Tapos, tulo. Ano ko yan? Ano? Sige. Oh, Ito na ako? Sorry. Pinag lang mo na ito? Oo. Kaya sabi ni Kuya. Ano? Kuya? Oo. Ano? Kay Kuya na bata. Ate ko, ano kayo tuloy? Okay? Hindi, okay ah.
Ano ba yan po ba? Nakuha niya naman sa Hindi ako kulay green. Wow! Ulit na sa na. Wala ko kumilo. Ano sa tinukawan mo? Tala mo ko eh. Bigla ako sa PC3. May sumot kami. Papinta to. Hindi. Uy, ano? Ano, sigaw ka na? Niloko ka na? Sige siyang ulo. Ganda na yung ulo. Sige, ulo. Ay, pinagana ako mundo. Bisita nga. Hindi ba kitang ako? Iyo, wala naman ano ba ito? Ha? Dali ka na mag-agad. Yuri! Yuri, yung plan. Kung saka namin pinag yung pangalimo na ako. Ano? Nabuto ka din ano? Hindi nabuto pa ako. Only one. Naluloko ko na pagdating din doon. Bago na dyan so, ano? Bago na dyan so, di ba magadi? One wasak na yung gabuto. Pinag-in na. Ano yun ang pawalan? Ano, hindi alam. Harap din ako sa akin na. Harap ka, ano, hindi yan. Sinuko. Umi-expansion ka man. Pakusugan ka mo. Pag-expansion yun. Sumasak ka dyan na yung ikaw. Shing. Pakusugan ka mo kasi may expansion. Expansion naman. Ano mo lang? Iran? Suwado. Tayo. Ikaw pa? Mga iba yun. Ikaw pa doon. Ako nagpapo. Dadang ka ba na? Ang nagla, kung pag-ibig sila, nagpapito ko na na. Ang live na yun. Barabat ko rin. Harapan. Ay, kadami sa Kaya barabat ang dali video. Yung ano sa, ano rin po. Alexis Buyon. Ay, ako Ay, kumihin ako. Kaya kaya. Buwan, because wala na. Ulit. Pagdang ko ng tanga. Tangkudan. 6 digit. Ang dami ng takol na palakan daw. Wow! Mother Kelly, 1, 2, 4, 8, 1, 2, 3, 4, 5. Wala, di ka na ako. Ito pula. Ano to? Yung buhos? Mas mundo mo yung tuhod na tao. Magamin. Mas mundo kayo? Magamin. Kasi halimawan. Hindi.
dito. Al. Eh? Hindi ka nga animation na eh. Napapanood ka rin dito. Gawa sa ano? Ano yung pinapanood mo? X, ano, X. Iya ba yung hayop naman. Kwenta. Gis na Robux. Kwenta Robux. Kwenta yung dinawag ko na. Pag 5 ko yun. Dinawag ko. Mahal na kaya. Serious na ulit siya eh. Ha? Yodo mo alam nito. Oh, dapat. Ayo, odo pa na nakakaili. Magamit mo ito. Magamit mo ito dito. Ito muna na na-effort ako. Ano naman alam. Ako magayaan, ito sa kawas, tanang, hindi, narin mo yan, ako magayaan. Tama, nagpaano ako dyan, nagpaano ka rito. Nagparito ako. Nagbunuan ako din na magkakaroon. Wala, gano'n yun. Gano'n mo na ako doon. Alright. Uman ako ito. Ano dapat ko na? Ha? Ano yun ako na ito? Ano pala? Ano, biling? Sama na. Ano? Ako dyan, may. Meron pinag-i. Yung ako dito sa ano? Bunga ka pa. Kasikat ka. Iyo, masikat ka. Tabubot lang ko pala dyan. Si Kotaw. Dahil sikat kayo naman. Masikat na siya. Gana sa nga ikaw. Ito yung ano? Lagod na tao. Ano? Ito ba kung pwede na gawin? Ha? Ako. Mabla. Paano nga rito? Dadali.
Mabati ka nga, nag-ibig na, Kung bakit ibang direksyon tuloy. Yun. It's nanay's birthday po sa nanay's birthday. Ang yuga na to, ay taga na. Modern time. Kapalo ko naman dito. Yung wala ko. Eh, may magpahitya. Na. Yung pizza eh. Yung naman si Sarang ng ano, tindahan na ka. May babakal na. Yan, doon. Ako na, ha? Okay, sabay ka pala kay G. Wow. Kuha ka. Wait ka na. Bakit ka siya hindi na nga tayo?
Yung may tulad mo, baka tulad mo. Dapat pala hindi ko lang ulit kasi ito yung nai. Yung nga itong baka niya. Eh, di ito ba? Ako mag-iisip. Oo. Ano ba siya? Wait, fine. Ano ito na nagamit sa palawan mo na? Outside mo na? Nakalit mo na. Magkakawat yan. Ako.
Dapat wala. Hindi ko. Wala. Sibuyas. Okay lang. Sige, project. Akala ko sa may ano, kahit, dahil, sa Paratawan, ano kami, tinawag kami ni Sige. Pero tinawag na yun. Ano yun?
Kanina pa naman na. Sabi ka makanan. Sabi nila, napulot. Yan. Hindi namin para lang ng pagkiraan. Napakabisa ba, alam mo? Madami na dami na. Wala pa ba? Pwede naman sa ito. Hindi ako. Hindi kami na wala. Para pwede ka po. Wala akong ulam.
Sinapak sa ayaw. Sinapak sa ayaw na nagagawa na niya magpupo. Pero, ito na siyang pupo. Sinapak sa ayaw. Ayos lang. Yung pera. Wala akong kanan. Ito ang mga dahil magandang pagkakas. Papunta sa talim. Ito na yun.
Ano na? Hello, boss. Let's go. Ay, saka ni kayo dito. Sabi mo, wow, nakuha na. Malamig. Sino ka? Ano lang nga. You've been little more than I wanted a breakfast. Ang puta po. Siguro man daton, nagbayad na daton. Lamin! Suwalaw ka? Yan, pero mo. Hoy! Nakuha ko! Ayun o. Ayun. Infinity, nakuha ko. Ayun, isa. Ito ka ng infinity. Open ka po.
ako ng condo na. Lapak. Lapak. Iyayo. Uy, pakalagin mong ginawin na. Wala na yun. Ayun. No, yun, boy, ano, kaya Rick, kaya Rick. Ayun, yung nakabuti. Okay, mga buhay kasi alam, nakapagod si sabi mo, wala. Yun, kolektor, wala.
Buti kang sumbre. Buti ko kasi. Yun. Buti. Buti kang sumbre. Ano pa? Ay! Ay! Uy!
Ako, wala tao. Busit ka! Ibig mo! Kapag ako yan, ikaw tinagano sa'yo. Urang.
Ano ka, Bidya? Oras. Bye. Ano yung Wala kasi ka naman ng kape. Ayun. Side finger. Hardball. Ha? Side finger. Ang tibay na iyan. Yung pagkakas yung bed. Ano, magpiwan? Hindi ko. Stop. Ako ay iwa, YouTube niya, YouTube niya,
Malasing takbuhin. Nakalinis ka, ha? Utang buko ko nga eh. Utang buko ko. Ito yun ito? Ay, ako lang ito. Eh, para sa kunika, dahil ko, dahil na lang ako, kuya, solo niya, siya, dite, solo, account, wala ko dati. Eh, kung ganito ang aram, ano pala ito? Paper lang. Hindi ko man natin ito aram ko, eh, ito lang account. Ako na sa naman start. Puti kang yaw na naman. Bubu! Nagtitira natin. Nagtitira ko na ko. Ay, nagtitira ko na. Pero hindi ko naman siste. Ano ko tayo makapulot? Hindi ka makapulot. Harap ko ang mga idol. Puti kaya ibigin ko ako pinulot. Ay, gusto mo.
Happy, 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 happy. Ayun! Nakatubagan. Text na tinatay mo ko. Ayoko dito yung gusto ko yung bugo ang ano kaya nga yoyo ko mo talaga. Tawag ka kay ano, pinag ba na? Old Resort. Jackpot ngayon. Jackpot ngayon. Ay, jackpot. Ano? Okay. Mario, Lupa. Sa video.
Sayang, sayang. Jackpot na na, jackpot na na, jackpot na na. Uy! Ayos, mali. Ayun na naman yun. Alam ko ang nakulibrad. Ano kami dyan yung ako? Akin na sana ako. Gising ka na sa swamp. Nakasama ka sa swamp. Gising ka na. Masama. Len, anak, anong gagawin mo kita? Ayaw? Ayaw? Magsunod ka sa laso. Magsunod ka sa laso. Ang gano'n, no? Ngayon, ang bilis niya. Ang bilis niya. Ang gusto, ang gusto. Ang gusto. Buka, kasama ka sa swamp. May swamp nila. May umuti ka. Lari-lari na. Uy, kuha. Sa kuya. Putik talagang nakapasay. Sabi nito, nag-down ka sa nasako. Buka. Nag-down ka sa nasako. Uy! Nakapulawan ako naman. Ito po yung nilibot mo sa ako. Uy, buka. Out na kita. Magisa lang kita. Ha? Ano? Letra ano? Uy, wala. Subo ko nag-lipstick. Iyan ba't iba yun? Yan? Yan? Oy, sa ano kita? Sa dolls.
Ito, natatanggap na. Hindi mo kailangan mo. Mapil ako na ni. Yan. Ayun ko na. Nagkiriksi. Nadulos kita. Kaya, makatulog ako. Dulos na tulog. Tulog. Dulos na tulog. Yan, kas ako. Ako pa dyan. So, mga bawat ini. 516 loaves. Ano mo tayo? 100 goods. Yan, kas ako. Wala ka. May pagkakali. Balik ko. Wala. Wala ako. Nalagbilok ko. Nalagin ba ako? Wala ako. Hindi na. Madali. Pwede ba? Eh, Upang ilog dahil ito ay ulan dito. Sige, katuwa. Ayun, dahil ka pala. Sige, nagod ako nagtumiraw. Pwede ka, no? Ay, puti ka. Nabalik ko na. Pinagparaan, ka. Moonwalk, relax. Uy!
Yes. Maria. Oy, ano kita? Dito. Uy, ulit ka pala. Kamusta din na? Kamusta? Ala, sumuli ka. Pag-ira ko, ay, di na lagot. Play. Ito. Play. Tapos ano, tarawan ko na mga boss, isisit. Yung gabi sa mga araw, magbalikan na dyan. Paluman dyan, no? May gada na ko. Makawal na sa pisuhan. Okay, kita ba yun sulang? Nag-ingat ako, Juan. Turog si Jay. Pasok mo ba, Jay? Pasok ni Jay na po, si Jay. Ay, wala ka suba, do? Tatawag si Ito. Mahulog ka pa. Oo, kasi tutulong ko yung kasuba, do. Sabago mo, eh. Wala pa rin sa mo. Matira ka, Jay. Nel. Magtilipit-tilipit ka mo. Utang din. Oo, sila. Matuloy na ako. Matira ka, Ben. Kuya, isa dan titit. Wala ka man sa ko. Wala, hindi pa, Ken. Hindi pa, Pin. Wala ka man sa ko. Umaw ka, masuk. Wala na sa wala. Minutes ka, masabi. Kaya nagkaman ka. Maka-11! Tulog ko. Iya ka? Pwede siya nag-down sa'yo. Iya ka? Nabigyan ng ilon. Ikaw na naman. Nasi Panyon. Hindi. Ano na, Jay? Nagkalat sa'yo, Jay. Huwag na dyan, Jay. Mabigtay naman siya, mapadula pa siya. Wala. Direk. Ano yung pang ito? Hindi, bigyan lang. Yaw. Bigyan mo na kami. Ako nagbabat ko.
Nasira kayo. Sa yan. Sige na, Ben. Open ha. Ikot mo. Yo, sige, hindi pa lang ba kayo niyo? Ano man? Sige na, Ben. Para kay makatulog ka. Nagkagulog ka ba? Bilo sa laman. Hoy! Hoy! Bakit? Gusto ko, pili mo talaga. Ano na? Ba't? Pasigot siya. Mamang magkababaw siya. Pagkatapos ka na. Naglayas na magaman si Tita ko dahil Nakulong sa ito na dapat. Nakulong sa ito na dapat. Ito na rin. Oo, si Sena sa Oo, si Sena sa ko. Si Sena sa ko. Huwag ka na rin. I-open. sabay na. Anong balik ka? Ilang taon mo? Sinataw. Mahulog ko sa ako. Utak ba? Utak. What? What? Naka-gay! Ano man yung stick ka gay? Yan lang rin. Yan. Stick ako gay. Ano? Boy.
Puta Melong. Telepon. Amor, gusto ng five mo sa Naging pag-vlog. Para makita Greboy. Hindi naman ka lang din nakalaban. Perfect, makalaban ka lang. Wala ko ba? Ano kasi dito ako? Parang talbe. Doon mo pinakamunahan. Wala na dito dito sa akin dito. Kasi makulog pa na ako sa kanila.
Kaya pa rin siya no si ano si Roy kasi Nakalo, Ika, Uy, mo na yan tapos ito pa. Ang bakita ka ng wapon. Ako pa. Ay, God.
Ano ka? Nagay ka pa, ha? Hindi pa nang. Wala ko yung wala na. Wala ko Sikat ba talaga eh? Palingan. Dali nga nga rin sikat. Wala ko pala sikat. Ilang pa sumiyak. Dali sikat. Wala ka babay. Matang bahala ka. Mas bago ko. Yung sa'yo na. Yung sa ano ba na? Saan ko nag-point ako eh? Yan ay on.
Guys, ang galing yan. Sino kalaban mo? Sino mo dalawa? Saan ka mo? Ako naman ang makalit sa dami ang ano. Kaya mo pala lang ang Ano hindi ka man? Di ba? Ako lang ano? Mura pa tayo kasi Bakong doon. Ano? Kahit hindi ka pa nagkakasmi ka nila. Yun. Para gamit ako sa kanila. Sinuro pa pala nun? Nun? School mo ba piso? Ano piso? Ano ko na piso? Wala na piso. Saka makotong ka nga mo. Ano ba kasi sa Sabi mo nga, kasi yung buhay bang matulog dito. Dahil yung tuloy ito. Buba ka, buk lang. Buk lang ako nga siya ako sa kamali mo. Uyaw ko, mabubuha ko. Babagal siguro ako nag-ano. Ako gagawin. Basta mo na yung mga aba. Later. Alam ko kasi yung Alam ko lang.
Ito pinakala ko sa iyo. Nagpunta ko yan. Diana. Puta nga, guys. Tambak na ito. Abang, ayos lang. Ano ko lang, friend? Siguro, friend? Gusto mo na, training. Ganyan. Ganun kita. Ano mo ka na nakikita ko nga. Ano pa? Ano pa? And 3, and 2, and 1. Yan.
Sobrang pangat si Tay. Oh, ako naman na. Hindi ka na po Ay, kapag nag-iwan, ulo ko po. Oh, yeah. Balik ka na, full. Open. Saka, out ka na. No, tayo dito. Itong gabi yun. Tama ka. Sila balog. Pansit. Sa, kainin na, kinipot siya. Skarte para daw, nabigin siya. Oo, hindi daw gusto ka naman. Oo, nga, kinala, nabigin para daw, nagbuwan. Hindi ka nga, Uy, diba? uy, sabi-sabi, ano Oo. na Wala ko, Alinek. Ano, may ako na, ano, sabi ko nga, hindi, wala. Walang flowers para mga talaga na po. Ayun, tapos kung nakipagawa, wala ka ano? Kasi manasa ka na natin. Saan ang matatapin? Ala, Hindi, para libong. Pero isa lang. Ako na pamatawan. Dahil sa mali ng Diyos, ako talaga. Ako na pamatawan. Ari, okay lang. Ayan. Bilakad mo kaya lang. Ayan siya. Ito ko. Alam mo na, tingnan ko. Tingnan ko. Bakla. Bakla. Ben. Ano? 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 Ano?
Bigyan mo ako pangalan. Ten. Come on, man. Anong problema? Uy, naku na! Magpunta na! Wait, sir, pa. What's yun? Wala na ingari ko. Wala ko. No, dali! Dapat, punta! Ano yun? Wala. Gawa lang. Ah, nagkakaroon kita sa loob lang. Ano? Dapat pa eh! Ano ka? Yun na. Ano yan to? Ay, bakit ka wala? Bakit gusto na ano? Ano? Iwan ko? Straight, diba? Straight, eh. Ako na ako sa sa'yo. Hindi na rin. Sabi ka, Bebe, binahan mo lang ako. Ay, ay, ito tamad. Ay, pinagtaklog ka. Utang pala. Uy, Lord, papasok ka na. Wala mo lang. Ganyan o. Pangad. Araw-araw ko na sige, mas makusok ang batin mo, tandaan mo. Wow! That's great. I love you. I love you. Wow! Paano ka rin sa Utang mo. Nagkakita ka lang. Ikot mo nga yung tapo pakalating. Cute! Alam ni ko pala mo, ay mo nang gamit ng bala. Hindi ko kayo mo. Hindi ko kayo mo.
Ikaw, ay, alis mo. Ako mo magkwarta. Ikaw, ano, alis mo. Ikaw, diba? I love you. Ano yun mo? Wow! Wala ko din may tanong na doon. Hindi naman iba. Hindi pa nalang. Dapat ako sa mo. Busiya tambo. Bakit yung sabi ko? Busiya ito. Dito ka. Babaluga. Ang buwan. Isip na.
Madali kung mahal pa kami. Dito.
Ikaw na yung Hindi mo naman trivia tulong. Oh, likod! Ino ka na buko! That's it! Pangayos. Yabaw mo pa na ngayon. Lugi yun. Ayun na naman. Daw ako baka nalabaw. Alvin. Daw akitan mo talaga sa kayo, Ben. Pangayos ka! Puta ka! Daw kayo mo talaga sa lake. Puta po si Ben. Ako na nakaili. Dada talaga na kang magpasaksakan. Wala, lugi. Malugi yun. Dahil nga pag ano tayo, like, asahan mo. Oo, nakangayos ka. Bubuka. Utang nila yun. Basta si Jimber, sa rocket siya. Anik. Labag-labag mo. Pangayos. Masarap na nagawa ko to. Lugi ako sa likle. Ayos na ako na. Ayan. Sulo ako. Yun. Wala! Hindi yun. Ay, ikaw. Ikaw makakita natin nung may katana. No. That's it. Ben, di mo ko na po alam eh. Para sa uliga. Ben, pag nagas pa Ano yan? Nag-check ka na eh. Sa manin. okay na siya. Oo. Kasama nga yun. Pamuli, ano ba? Guys, so, pagmalitan sa kayo. Tol, pagmalitan sa kayo tayo. Play. Wala, yung pag-ilan. Ayan naman. Siyempre, kayo mo dyan kubi. Ah! Wala naman yun. So! At kasawan,
Kilala yun. Kaya lang kayo. Luto. Out na naman. Gawin sila mo na paggamit tayo na kayo Yan, dito. out na. Open mo na ako. So, ano nga, ako naman. Hello. Good. Hello. Isip lang ako mo. Ano ba nga? Kamusin ko na yan. Wala ko doon. Marunong ko na ako ikapon. Pero ano? Ay. Wala to. Ikaw na pangasiwas. Puta ka nga, wala na pa sila. Ayun lang, puta nga. Sabi ka din, may pagkala ko, hindi ka gawin. Hindi ka kaya ka. Ito nga. Puta ka nga, nalabas na tayo. Pero ka na rin kay Portolo. Ano ah? Puta nga yun. Kaya. Ayun! Listen, sino mo? Pastor, mabuto ka na po. Puta ka nga. Puta ka nga.
Bakit pa dapat ang ano, gamit? Bakit na ipatapawan? Patapawan sa tayo. Pantok sa na ng gamit. Yung ano yan. Madyo, kita kibaliwan! Madyo, kita kami. Jangan coba, Apa ya?
Gusto ko! Bukas ka na to. Yung dun o. Wala pa naman, yung lagi Ikaw na. rin ka na bawasan. May tarasan. Yan na kaya. Kaya pa. Ay, wala na. Tapos mo. Nandiyan yung video. Wala ako sa Rahman. So, Ano siya? ay naman, ito kaya. Si Motor mo. Ikaw At ka maraming taga. Ano ba? ah. Bakit Kahit ikaw? sa buwan, hindi ko nga kahit sa buwan niyo. Bakit ano? Wala na pala yung gusto ko. Buwan. Ako kami kung ako. Paano ba? Yung tagay yung buwan. Ito ang Bakit sila ka rin? Isa'y matuwa ko dyan. Yan o, isa'y daw. Ay, paano? Ay, pawag na yan. Ito, dalawa na ako. Ano sila? gawin. Ano yung mga tinakbo? Oh, ako na naman. Yung Oh, na. ano yung dalawa? Dapat ano, wala ka na ano, hindi na. Carlos Ball. Kasi mo ka.
Ano? What? Kanta nga, yun. Oriasul siya. Ah, Oriasul siya. Instagram. Ginatawaagin ko sa nagabangan ako. Uy, puta nga yun po. Nasunod ang pala na yun. Gusto. Well, nandus pa mo sa store. Kaya kung ano po, nagabang nanay na kaya. Oo. Well, ayan. Babang ka pa. Putang ina nga yun. Gusto! Ano nga? So, babang na ka nga yun mo. Ulit sa babang na ka nga yun. Gusto na ba mga bang? Ako na pa na yun. Kaya ba? Hindi ko rin ako. Tama ka nito. Ooh. Auto na natin kung ato na. Kahit ito pwede. Kasi yung nekta. Pwede mo sa natulakan. Tama na ito. Bulukon. Kaya ba ito? Eh, pala pala kung nasama ko rin ako. Pala naman ko rin ako. Tulog kami. Hindi na ako kapag-wari. Nagpawala si John. Hindi mo na kaya. Woo! Hindi na kayo kaya na sa taas. Uy, no. Pero ko. Hindi pa ka na kayo. Oh, oh. Wala soup. Yan ka. Uloy, uloy. Ano? What is that? Ano? Yung Ano? ibuka na to, ah. Ano? Ano ba yan ka naman din? Ang gawin ka lang, may. Nakakasakali kayo. Ano? Oh. Bakit pa yung mga ito? Ano yung mga ito ano ba sila? Hindi ko naman yung mga round. Oh. Oh. Dalawa taon. Busit na kayo. Ayun na yun. Felix mo. Ayan. Pero mo ba? Pumunta, matawag niya sa kanya ako. Matras na kayo sa group. Doon, suplad ka. Suplad kita doon. Hindi, ano ka pang tulad, ano? Iba
nakapag-diretso. Mabalik ka kayo doon? Open ba? Ano kayo? Balik po. Ano nga? Ano? Pagkataan ko, bakit nandipin mo? Oo, yan. Ay, ano? Oh, PPJ. Sabi din. Ano na ba kami kami? Ano ba kami kami? Di man si Bobo, buwa pati ka talaga nawala na. Yung gusto ko. Yung maluway, may makakusok. Hindi si Bobo, hindi sa talaga lang. Pero yung ikinagyan yung oh, you were the best. Say mo ba ba? Yun ang gusto ko. Ay, bago wala. Bora ko ng ano, may ko ng spinan niya sa may ano, tablet ball. Magdalas na ako pinalawag kami. Bumundali na ako sa dalaw. Okay, good ba na daw? Wala. Alam mo na ako parawa. Ano?
Next. Ini terus. And then, yeah, open file. Ay, ito upset. Yan. Punta dito mo ito pa pa alam mo Paano kung pinakaitong ba? Bumalik ka na kaanak.
natin ni Papa. Masaya ka? Kuya. Hindi kasi naman nagalit sa magsawa. Chicken adobo, sutig prito, sutig fried chicken na kape, marok. Tabata ka, John? Buko mo. Ano mo, mas matatawa ka ng dito. Ano ka? Dato. Sa labi na wala na. Nasa ice, ano lang, ice lang. Bakit pa niya siya? Kasi kung dito na ito, Di ka fruit? Pinanta ka? namatsin. Paano lang kakawag na ako? Ako mo ba siya play? Ulit mo daw yan. Wala sa ako. Magpinta. Pinata ako pa. Ang ano ka namin, sumpulat ko lang po tato. Tao ka kay din, John. Mga kanya.
pinanaw, friend. Saka maganda naman natin yung makasol. Basta, may naibiya sa kuya mo. Ako ba yung naibiya? Friend, wali mo ko niya ka kumakasol. Wala, invisible. Basta kayo mapansin kayo yung pindot ko sa mo.
Kuya, kasi yun yan, si Kuya Topi. Kuya, si Tapo, si Ar. Kuya, si Paul, pero wala siya. Ano, kuya, yan, ano, tigil-tigil dyan. Ano, yan, sisigan ka ng pangalan. Ano
Wow. Ito naman. Ito naman dito pa. Ito yung pinakamakalik. Game. Ikaw, kasi kung papakasal talaga Ilan na buwan ng pagkabakal nito ng paligid ang ipagaw na galing na sa buka. Maitulog ko rin ang pagkukulit ko sa ina. Yan, Teka doon. Yes, yes. Yes, ano nakakamanhag yan? Ikaw. Uy, masalo ka na. Sino ka? Pagmusulo. Dalawa na ako. Ay, lalagyan niya. Ako na. Nakagadaw pa. Wala ka na dito. Ikaw pa load dito sa umaulong Lapit lang. Ikaw magpagalan dyan! Ako yung ako sumagalan ng rice. Tuhan, uy, may tubuhan, hindi pinapak bilog. Pagkakadalaan, Tuhan. Ang napago, buwan yan. Anong gawa? Ano naman ito mga focus pero yung sugin mo yung dapat mo na rin. Alam niyo, mapagalat ko. Pagkagalat ka sa ko doon. Nakita, magpagalat ka ko. Nakita ko sa akin. Magkakul ba? Hindi mo pagkagalat ka pa mga. Kaya nga, nagpipipit ako. Talala ko. Hindi kita. Hindi na hindi mo pagkagalat sa akin.
Sino naman? Okay. Kaya mapakalin eh. Uy, wala naman. Yun, nice yun. Tawagin mo yung ano talaw. Ha? Ano talaw? Nakabagin ko daw. Tama na nga yun. Iniwan na. Nice, wala ka. Hello, bro. Kaya, pinakuha ka lang. Okay nga. Ano na ito yung balik ka? Sigurado ako. Kaya, hindi ko wala ako. Wala ka. Ano kasi, Hindi mo pala nakatulog. Si Marie si Jaco, ano ko sabi ko, paano?
Galing sila sa saya. Orang buat besar kali. Wah, ano na, nag-join. Pinana ako. Bumata din ako. Ay, kulang pala sila ko yung ulan. Yun. Wala. Wala yung sila ko. Isa lang ako bigyan. Sila yung malapit lang. Sige na. Nagdadap kami naman. Nagdadap kami namin sa ano may sa store. Sa Lindol, ay nagdadap. Sa nagdadap sa Sibo, dapat sa Sel. Wala nga yung outlet sa
Yun, it's what na Hindi yung mga kamot. Anong katalan yun? uy, software. Ano? Sa trade na printer? Ito, ay ano mo? Nabawal na diba? Nata ano? Ano? Ano po yung mga kamot? It's unique. Ikaw daw yun. Wala ka po sa pan? Piano? Subukan ako dyan. Ito ko yun yun. Ikaw ka ba tuloy yan eh? Dati na magpapirap. Ano na ano? Kaya ano? Isip mo pa ano?
Ito, sabi ko, pagkakas na sumakbo. Ako, Ako wala ko tinatanong. oo, kainin mo lang ito, ano, Pinapangguan. Yan. kung gumagano sa ulo. Ay, hindi ako nangyayari. Uy, ibig. Pag nagsasabi pa na ako, Ipik ko, ipik. mali. Pag nagsasabi pa na ako, ano, Pwede malawin ako. Ito niya ako na. May man na ako. Easiest nila yung hindi mo. Ikaw nga, gusto na, gusto ano? Naruto ano? Oo. Uy, Yung Palestinian. eh, Man. tira. Ginawa niya ko doon. Uy, putang ina, di ako maka-spell. Kulang ang pira ko. Tira. 50K, 10K. Okay. Oh, bangga to, tangi. 10K, 1K. 5K. Ano? Ito naman. Ano? Subukan. Bilhin mo. Kaya, Kung ano dyan. Gamitin na. hindi. Pero, Hindi mo pati gagamit. ano? Ito nga ni. Hindi mo pa man. Mag-ano ka? Hilo. Okay. Oh. Bugoy. Loto ako bugoy pagkain ng ato. Aron kasi bugoy yung bilili ko mahal. Sabi na, pag nagsasabi ako kay Jim, maano ah. Doon, gamitin Saan mo pwede yung mga nagpunta? Kulay, tabos, hiro ka. Nakakali. Hiro ka giray doon. Wala na dito. Doon, Ano? hiro ka giray. Kulay, Wala tapos na ano. Tapos sila eh. Gising di mo na yung na puso. Di mo na yung puso. 200. Una yung 911.
Hindi na sila ko parang nagsasabi ko. Kasi, ano na ba ba? Ha? Wala bulan. Ano ko? Nasa yung kanina. Di ba narinig? Ano yung pansa ko? Ew! Sige yun. Suga na. Hindi naman na. Wala ba? Dahil tingnan ko. Dahil sana ko. Ako kayo. Sumunod taon. Itong kanta. Kaya dito. Dahil mas ako sa gito. Di mo na yung details. 46. Ano? Ang ano ko niya, 50. Kalino para din. Hindi mo gustado. Crush kita. Uli daw ba na daw ito yung kulay Saka. Kaya ngayon muna kami. Huwag mo kami sa walit. Enjoy. Wala, di ba kayo siya mag-stay? Spina? Ano na babasa? Dito pa no, dito ikaw ma-o-chip. Thank you po. Thank you. Hindi, mas makusuport. Ako. Sigaw ko. Sigaw ko. Ako, Alex. Ako, ganito ako. Ganay ako. Sigaw ko pa yan.
Legendary. Legendary. Ipik. Sabi ko na daw, ula. Ha? Ipik yan ang ipik. Ano? Ipik. Uy, Paano na ako? Ipik Mythical yan. daw, mythical. Ipik. Legendary. Oh, Ipik. ako yung kalot nila. Manuwas dyan, kulay pula. Yung sana, yung magpamano sa akin kay Manuwas dyan, kulay yellow. Ipik. Kulay pula. Kulay yellow. Oh. Ibahin ang pula. Sakura. Kulay yellow. Legendary. Kulay yellow. Blue. Kulay yellow. Oh. Pula. Mani. Blue. Ano yung blue? Blue sa kuya, blue. Yellow. Mata pula. Yellow. Legendary. Ano mo nasabi? Nakita ko kasi Ano naman yung pera niya? Consider mo. Kung nagsasabi ko yung pinado sa pulong sa pabuhat. Mga batang malikot ka ng gawangman. Ang tumumin nila yan. Ang mga Ang salsa. tira. Tingnan daw. Tingnan daw. Give. Ikaw lang, makusog naman. Alam mo, kung itusok ko, Ano mo makusog naman, oh. Dalawa. Binag niya digdig? Kailangan mo bumoy? Hindi, gusto ko. Sis! Nag-ano? 3K? Speed pa daw. Mundo ko. Anong lupo? Fresh one. Ang tira. Bilo. Uy! Yan sinapupunan. Isang red. Wala pa luwa na Gio. Gusto tayo mga sa kalengke na narayo. Walit ako pa. Uy! Hindi ko pa Yan po siya alam tingnan niya sa- alcohol. Uy! So, tayo 911, pagkapos 111, Ano naman? Complete lang ko ito eh. Ito ko lang na. Wala pa. Ibig ko. Sari. Ang talo. Yung ano, yung pinakawit dyan, diba? Yung Luksong. yun. Ah. Mahal ko din. Ah, Sinakwa ko. ano? Yung di. Oh.
Yun. Okay. Sabi ko na, tapos ko ay Lahat ako. Hindi mas makuto. maliit mo na. Tuting. Uy, uni. Kulang Ito lang. lang eh. Eh, hindi ka na pa dapat na yan. Sa puno ko mag-drama mo. Sa puso mo naman yan. Bali na nakawa. May, kasi sa may people, Wala mali. 125, Next one. Yung next one, sa dua. Uy! Wow, 300. Kulang. Pumupunta nga ito. Pumupunta nga ito. Bigyan nito may pwede na yun. Pero yan eh. At the number ko. Tato. Sintirado. Kasi mo na magpipito. Yes, magkakaroon yung Okay, grabe.
Makaiba. Okay. Ako nakalay ko na. Oo. Dami na lang ako. Pero, mata. Kaya, panikilan mo.
No, kawat kita kasi kung dito kawat mo, nangyayari. Yan, napag ka. Mama. Ako pa pala nila. Pagkuhan ako sa iyo. Para baba, Dan. Common tool. Okay, tool yan. Para baba, Dan. Nabutan muna sila, okay? Yan, yan. Ay, hindi ko yun. Hintay na ko yung Inipet. walang balik ko. Kukuha ko na lang.
Ay, ingat na. Uy, noise! Siguro, open. Parang dapat kayong horizon. Hindi ko nga dito. Ay! Putik na bumuwak na yan. Bumuwak pa na. Hello? Torn. Torn. Bumuwak. Sisego na yun. Ano yung huling ng Oh, okay. Ano ka lang kami? Hindi ko lang naman kami. Hindi ko pinasiguro. Ganda, daw. Ayun na. Anak ka ako sa asawa. Kung buko marinig yun, maganda. Ano? Light. Light.
ba, mag-super-C ka pa. Ang level, ano, 55. Hindi mo. Puti ka! Ano? Epic Alien. Ano ba? Ano? Nagdudulog? Ano? Ayaw na. Sakit ang ano? Sakit. Ay na. Inot ako. Inot ako. Ayun. Bulok tayo ginagawa. Bulukan. Dito. Ito na lang yan. Ito na na Ayan, tingnan to. Robot. Ala, rayon. Ala! Yung ginaama. Ayaw. Naawin niya, Jay. Alam mo yun, mga Yung wala suwato klikil ko. Stop teaching. ito. Ito, kukuha na ba? Bukit na sa autoclave ka mo. Turn na ka, turn. Yaman, maluyaman sa lako dyan. Uy, mabusog ko lang pa. Kasi nila ko. Wala. Sorry, ano, clip ko sa video. Makakapya na. Makuyang sarap eh. Maroon ako. Wall ka. Wala. Dito ka nakuha ko sa doon. Ano ako dyan? Diyan ka din. Ano ako dyan ako? Diyan ka doon. Mag-ibig ka, Jay. Ay, Resign mo daw. Oo, lang ka. Yay! Save. Hello? Okay.
Ah, James. Yun na rin, James. Yun na. Ito, magandang na yung gari. Punta. Punta ka na. Yun. Yun na, Kit. Napakit. Yan o, ganito na. Ano? Sige. Gusto, di ba ako? Ah, gusto, di ba ako? Ben, go! Ito na si Ben! Ay. Kuya, yung pagising na nag-teleport ka. Hindi, man. Magano ka. Grabe. Magdog-dog. Magano ba? Magdog ka kaya? Magdaw-daw ba kaya? Tawa na, Tor. Ano? Si Kana? Eh, wait ka. Bakang makakatulong na lang. Sabi niya kayo. Baka nakayaw ka. Hindi paano nakakausap na ikin? Utupay. Orang ang dali ka Utupay. mag-usap Utupay. Utupay kami. Ba't ka? Napil. Sabihin ko na kaya mo. Hindi sa nakanya mo, hindi mo kaya si Jay. So, hindi ko magkikiro. Padal pala. Nakaupo print yung madaya. Nurot kung ka naman, nakismail pang ulo. Ano man, kung may nagag na ino, makaupo na ako. Uy, may ano ka nagkakit doon? Polo. Na? Hindi ka na? Yung sasapin ako dyan, kung kaya mo, hindi ko kaya. Ayan daw ito. Hindi ito. Oo, ako. Si Ate G ang pala nito. Sige daw, yun na daw. Ayaw mo yan doon. Ano, dakulat na sa ako. Ako daw, Sis. Tawan-takan ko. Auto shield. Ito ba kaya ako siya? Hindi man. Ano, subani? Subani rin. Ano, mabuti. Iwan mo ko sa balo. Tol. Asama ka sa muna niya ako. Ano ba? Pero pindot ang malistik. Wala pa kong paka.
Ano, kulay green. Kulay green. Wala akong green. Dahil ka na magpindot. Oo, sabi, nagpagyan ka na. Kaya nagpindot. Magkonsulida siya. Sabi na ko dyan, anak, kaya mo na. Kumilita ulit ka na. Ang galing. Yan, enemy. Yung ano kay Durango na. Sabi na yun. Kaya. Mausog na ko siya. Ako din yung Ako yan yung pinaka-ano baga. Yung marap. Ano paling ako sa nagano hindi kaya ano lang ang narakulang pa ang buong barangay na dalawa. Kaya ko nga identity ka, ma. Kaya ko. Uspak ko siya na kay Tama, gadanan. Tapos, yan, ligo ko. Uspak ko siya na, talpunaan. Yon. Inarap ko pa siya na kasi tambado ko, talpunaan. Tapos, nakarapet. Pag kinarap ko ka, nakang talbo. Kung ako ba sabi ko ba bitan na ako ka? Yan na pala ka. Ganun ka. Diba? Ayan. Wait, kung paano ako sa third mo yung ano. Kasi kung pagbalik ko ako. Tulong ka ka. Itigay ko. Pwede siya. Auto ano? Ay, auto 5. Auto 5 na ni. Mag-exit ka. Auto 5. Dali na! Yaman siya. Autopet ka ba kaya? Init ako. Kaya ka, Torch. Dari nyo sa
Inod ako sa'yo, ah. Inod ako sa'yo, mga nga. Mag-inod ka na. Inod. Inod ka. Ate! Ate! Abot ka na. Bawa ka naman din sa video. Bawa ka naman din sa video. May tira ka. Huwag ka matakot. Papasukin mo yung iba na kasama. Tapos,
ka na, Loki. Save. Wala na kasi siya. Puti ka. Puti talaga. Naman ako. Lapa! Christmas
Mga dito ba? Siguro ko na ba? Mga kata. Ikaw ah.
Pinapapis ko. Isipin mo niya sa pagkain. Para hindi pa sa PIP. Tapo. Murag niya nilalaban. Anong mugay? 6 minutes na saya para magdalag. Yan, okay. Tapos na pa rin ang... Ayan, okay. Ilan na ako mag-video. Ayan, nagsabi niya na mag-iarap ko na. Ito ang mag-video. Right? Dalapag kaya ako at nakita ko. Bukas kayo dalawa sa akin. Pero kalimit ka pa. Ano nyo? Bakit sigang iniluhod? Bangon nyo, AO. Kumatos. O tabi sa 4, tapos 1, 2. Tapos ako 0. Wait. Tugyong na para sa tayo.